Guys, alam niyo po guys, may ano tayo ngayon. Parcel guys. Tingnan natin. Wag nang patungkot-tungkot guys. Basta't ba, panoorin niyo po laging video ko at pindutin niyo po yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video. Tara! Buksan na natin. Huwag natin pera pang pa. Sarili natin. Buksan na natin. Ano ba yan? Okay. Ito na yan. Meron siyang bilog-bilog. At ito, polo na kodra-kodrado. Diba? Maganda to. Tingnan natin kung kasya. Bali yata, walang polo na polka dots. Binigay, polo na ano. Pwede na. Polka dots pinili ko pero binigay ito. At polka dots na short, baliktad yata. Sana itong short na lang yung ano. Polka dots ay hindi polka dots, diba? Ano ba yan? Mali. Pero pwede na. Para may iba lang. Short naman yung polka dots, hindi yung damit. O, diba guys? So, this. Oh. Pang New Year. Kain na natin. Kain na natin. Sana kasi sa atin. Yun lang, di polka dots yung ano, polo. Short yata yun. Guys, hindi na ako short na polka dots. Oh. Ayan guys. Ganda. Oh. San ka pa? Oh. Ganda niya. Straight, ano siya, gulis-gulis na polo. Diba? Ganda guys. Ganda siya, bagay naman, diba? Oh. San ka pa? Ito po yung isa. Tingnan natin kung ano laman nito. Polo din! Dalawa polo! Swerte ko naman, dalawa yung polo nakuha ko. Isa lang binili ko pero naging dalawa guys. Ito, tignan natin. Try na natin to. Tama to, polka dots. Itong gusto ko, polka dots. Ito siguro free na lang to. Mahal-mahal kasi nito guys. Original mga to. Ano binili ko to? 299. O diba? Piso na lang, 300 na. Siguro tigisan to 150. Pero bilhin mo sa iba guys, magkano to? Mga 300 to isa. Sale lang siya noon kaya bumili na ako. Salamat naman ako na dagdagan ng isa. Ay, galing. Diba? Tignan na natin yung isa. Excited na ako. Excited na ako guys. Malapit ang New Year. Puto ka na. Oh. Ito na. Kala ko short kanina. Nagulat pa naman ako. Short na polka dots. Polo pala siya. Ang ganda niya guys. Tingnan niyo naman. Oh. Mas magaling siguro wala akong damit. Try natin walang damit. Walang damit. Namatay. Ito na guys. Try na natin siya.
Mm. Ay, ganun. Oh, yan. Maganda may polo ka para hindi pagpawis. Ganda niya, guys. Ang macho. Ay, ganda. Ang ganda-ganda naman ito. May polo na ako. Polka dots pa. Kaso meron siyang ano dito. Okay. Parang hindi lang na plancha. Hindi pa naman ako marunong mag-plancha. Pero okay na. Ang ganda niya, guys. Tingnan niyo. Bagay ba? Bagay ba sa akin, guys? Ang galing nito. Bilog-bilog. O, polka dots. Guys, salamat po sa mga nanood, guys. Thank you po sa mga nasususcribe. Sana subscribe pa kayo ng subscribe para maabot din natin yung quota natin na 1,000 subscriber, guys. Thank you, guys. Guys, subscribe my Papa JTV, guys. And like and share. At click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo sa mga bagong video. Bye! Love you!